Ako'y napagbintangang nagtutulak. Ipinagtutulakan ko kasi ang sarili ko sa'yo, kahit luhay pumapatak. Gaya ng pagpatak ng dagta sa punong lumuluha. Gaya ng pagpatak ng ulan na hatid ng bagyo. Pero alam mo, hindi tayo tulad ng ulan at bagyo. Kasi wala tayong pag-asa. Wala tayong pag-asang magmomonitor kung saan ba nagsimula ang bagyo sa pagmamahalan nating dalawa. Wala. Wala kasi tayong pag-asa. Wala tayong pag-asang magdidikta kung mayroon bang ulang papatak sa huwad nating mga mata. Wala. Wala kasi tayong pag-asa. Kaya nga siguro hindi mo mabuo-buo yung laruang jigsaw kasi di ako yung nawawalang piraso. Na hindi mo na inatubili pang hanapin ako. Kasi sabi mo, hindi na ako kasya dyan sa nawawalang puwang sa puso. Akala ko nga, ikaw na yung tala na magbibigay liwanag sa madilim kong daan. Ngunit tulad ka rin pala ng posporong sinindihan na agad maglalaho kapag mahahanginan. Ako'y napagbintangang nagtutulak. Ipinagtutulakan ko kasi ang sarili ko sa'yo kahit pa ay hinahatak. Hinahatak pabalik sa nakaraan, sa kung paano mo ako sinaktan. Natatandaan ko pa nga nung sinabi mong mamahalin mo ako. Kapag ang mangga ay tumubo sa puno ng munggo, sa 3 araw ng Pebrero. Ito namang si ako, naniwala at nilinlang mo. Naniwala at nalinlang sa sinabi mo. Paano mo nga naman mamahalin ng santulad ko? Na isang awiting walang liriko, isang kantang walang ritmo. Alam mo, buong buhay ko, ang gusto ko lang ay mag-iisang manunula. Pero nung nakilala kita, gusto ko, ako na mismo yung tula. Tulad ng tulang pasalaysay. At sisikapin kong buhayin muli ang pag-ibig nating nawala na ng saysay. Ikaw kasi, tinuruan mo akong masanay. Kahit pa alam ko ang puso mo'y mas malamig pa sa bangkay. Pero gaya rin pala tayo ng tula. Kasi di tayo magkatugma. At kahit ayaw mo, kahit di mo na gusto, susulat at susulat pa rin ako ng tula. At pangako, di na ikaw ang aking paksa. Ako'y napagbintangang nagtutulak. At oo, mas gugustuhin ko pang mapagbintangan para mahuli mo ako at ako'y iyong pusasan. Pusasan mo ako at ikabit mo sa bawat pulgada ng pagkatao ko. Ikabit mo sa mga paa ko para di na ako makatakbo palapit sa'yo. Para di na ako mapagod sa kasusunod sa'yo. Para di na aasa pa ang puso ko sa'yo. Pusasan mo ako para kung magsawa man ako sa parte ng mundong to, di na ako mapipilitan pang isama ka sa pagtakas ko. Hayaan mo ako na mismong tatawag kay General Bato at ipasushoot to kill ko to. Ako'y napagbintangang nagtutulak ng mga pusong nawasak. Kaya kung makita mo man akong nakahandusay dyan sa tabi, pwede bang sulatan mo ang karatula ko na nagsasabing, huwag tutularan, ako'y pinaasat at sinaktan. Kaya ang puso'y nasugatan at ngayoy duguan. Hugot Lines. Hugot Lines.